Hilaw pa? Hilaw pa, no? Parang hilaw yung chicken eh. Parang... Dahil wala pa nakaabot ng Bagyo Bay, natuwad na. May box dito papuntang yung Pasay. Sa gate 10. Doon daw tayo sasakay. Pasay, dun yung sa papuntang airport Pero hindi na tayo abot. Paano na tayo? Pababa lang tayo sa Victory Liner.